kalabaw. At pakuti ang sinabi, "Ho, ho, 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 ho! Hindi ang isang tulad mo ang nais kong kaibigan. Ang gusto ko ay yung kasing laki at kasing lakas ko. Hindi tulad mong maliit at mabagal pang kumilos." Ang pagong ay napahiya sa tinuran ng kalabaw. "Super ka, mapangabi! Dapat mong malaman na ang maliit ay nakakapwinding." Napika si kalabaw. Kaya hinamon niya ng kaya si Pagong. Tinanggap naman ni Pagong ang hamon ni kalabaw. At nag-umpisa na nga ang labanan. Na unang sinapit ng kalabaw ang unang bundok. Ngunit laking gulat niya ay naroon ng Pagong. Nagpatuloy sa pagtakbo si kalabaw hanggang sa ikalawang bundok. Mayroon na namang isang Pagong doon. "Hindi pwede tatalunin ng ako ng isang maliit at mabawal na Pagong," ang sabi ni kalabaw. Galit na gulit na nagpatuloy sa pagtakbo si kalabaw hanggang sa ikatlong bundok. Muli ay may isang Pagong na naman doon. Ganon din sa ikaapat at ikalimang bundok. Dahil sa matinding galit sa kanyang pagkatalo, tinadyakan niyang malakas si Pagong. Ngunit napahiyaw siya sa sakit. "Aray ko! Ang sakit ng paa ko!" siyaw ni kalabaw. Matigas kasi ang likod ni Pagong, kaya hindi ito nasaktan. Sa halip ay ang kalabaw ang umatungan ng iyak dahil sa sakit na dulot ng kuko niyang nabiyak. At yan ang kwento na ang Pagong at ang kalabaw. Laging tandaan mga kaibigan na iwasan ang pagiging mayabang at huwag manghahamak ng kapwa.